So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, i-share ko sa inyo yung naging experience ko sa OGTT or yung Oral Glucose Tolerance Test. So, let's start. Ang OGTT is a test kung saan titignan yung capacity ng blood sugar nyo. Ito malalaman kung may diabetes kayo or sa pagbubuntis nga is yung gestational diabetes. OGTT is nire-request yun ng OB nyo usually nasa second to third trimester. So sa akin is nasa third trimester ako na nagpa-test ako, and kung saan pwede magpa-test nun is di ko alam kung meron sa clinic, pero yung sa akin is sa hospital, sa private hospital. Ang binayaran ko naman sa OGTT sa private hospital is worth 700. Feeling ko nagtaas lang siya kasi ngayong pandemic, yung mga PPE. Paano ka nga ba iti-test sa OGTT? Before ka magpa-OGTT is kailangan mo muna mag-fasting ng 8 hours. Then, after 8 hours na walang kain o tubig, punta na kayo dun sa pagpapatesan nyo sa clinic ba or sa hospital mismo. Kukuhanan kayo ng sample ng dugo. Then, papainumin agad kayo ng glucose drink ata yun. So, yung unang kuha sa akin is yun yung FBS ko. Then, after nun, pinainom agad ako ng parang juice na sobrang tamis at parang flavored orange siya. Orange flavor siya. So, yung sobrang tamis nun, yung talagang pag ininom nyo is may gulit na talaga sa lalamunan. Bawal pa rin uminom ng tubig at bawal pa rin kumain. So, pagkainom yun, babalik ulit kayo after 1 hour. Hihintay kayo ng after 1 hour after yung mainom nun. Kukuhanan ulit kayo ng dugo. So, yung phase na to is sobrang hirap kasi yung pinainom na yun is nakakasuka talaga. Sobrang tamis pa. Tapos, bawal ka pang kumain at uminom ng tubig. So, parang nakakapanghina nun, tapos nakakasuka talaga siya. Kasi 1 hour pa din yung hihintayin mo bago ka ulit kuhanan ng dugo. So, yun yung sa first hour after mo mainom nung glucose drink ba yun or kung ano man yung tawag doon. Then, after kong makuhanan ulit ng dugo, after 1 hour, bumalik ulit ako and kinuha na ulit ako ng dugo. Babalik ulit ako doon after 1 hour ulit. So, parang iti-test naman yung 2 hours after mong inumin yung drink na yun. So, yun, maghintay ka ulit, ganun. Tapos, nung kinuha na ulit ako ng dugo, naghintay ulit ako ng 20 minutes para sa result kasi tatype lang doon. So, yung result na yun is hindi mo na kailangan hintayin, ay balikan yun sa clinic o sa hospital na pinagtesan nyo kasi makukuha nyo din lang agad yung results. So, thanks God at normal naman lahat at pasok lahat sa range niya. So, yun lang guys. Ito ko natatapusin yung vlog na to. Ito lang is nakasentro lang talaga sa OGTT. Sa mga walang idea, sana nakatulong to sa yun, before ka magpa-test at kung kano na kasi ngayong pandemic is talaga nagmahal din yung mga fees sa hospital. Thank you for watching guys, and please subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell para updated kayo sa susunod kong video.